overboard na ako, pasunod ako sa airplane. Bye Philippines and bye CG. Touchdown Manila. Medyo mahaba yung pila dito sa sa Japan Airlines. Actually, mamayang madaling araw pa yung biyahe. Tapos anong oras pa ngayon? Mga alas 9 pa ng gabi. Medyo mahaba-haba pa. Kaya pumila na lang ako para hindi na ako mahirapan mamaya, guys. So, update ko lang kayo mamaya. Enjoy na lang sa flight. God bless everyone. Bye Philippines. Welcome to Japan. Arigatou gozaimasu. So what is up guys? So here, nandito na po tayo sa Tokyo, Japan and waiting for my next flight. 10 hours tayo dito ngayon, pre. Medyo mahaba yung ating ihintayin na oras para sa next flight. Oh my god. So Tagalog tayo guys kasi meron tayong viewers na Tagalog. So again, nandito ako sa Japan, Tokyo. Medyo walang tao. Nakalapag kami kanina mga 6 AM ng umaga dito sa Japan. So, naghahanap ako ng pagkain kasi gutom na ako. Oh my god, man. Sana meron tayong dito makitang pagkain kasi gutom na talaga ako, men. So update ko kayo mamaya kung may makikita akong pagkain ha. Buti na lang may dala akong pera dito. Let's go. Tingnan natin guys kung ano yung mga pagkain dito. Kasi hindi ko naiintindihan yung mga sulat. Sayang. Close dito yung McDo. Iwan ko kung bakit nag-close. Baka may mahanap tayo dito sa 7-Eleven guys. Ito 7-Eleven. Okay. 200. Ay, salamat. Nakakita rin ako ng pagkain guys. Alam nyo, sobrang hirap maghanap ng pagkain dito kasi hindi ko alam kung anong o-orderin ko. Tapos yung cup noodles nila, wala silang hot water kaya mahirapan tayo tuloy maghanap ng tubig. Kaya bumili na lang ako ng pagkain na may rice kasi kailangan ko talaga ng rice guys kasi nangihina na talaga ako ngayon. Sobrang gutom at pagod na talaga. Bumili ko buti may nakita akong Coke. Ay, salamat. So, kakain muna ako guys kasi gutom na ako. Napapagod na ako, man. Woo. Tsaka may chopstick pa. Hindi ako marunong gumamit ng chopstick. Oh my goodness. Tara, samahan nyo akong kumain guys. Ito yung problema ko ngayon guys. I don't know how to use this chopstick. Huwag din imadag ko andron guys. Awa.
Look at this. Chicken. Positive. So what's up guys? Medyo malayo yung lalakarin natin mga kaibigan. Kaya samahan nyo ako. Medyo inihingal ako pero kakayanin mga kaibigan. Kunting tiis na lang mararating din natin yung pinapangarap nating lugar. Sana yung mga kasama ko. Iniwan ako ng mga Pinoy kong kasama guys. Kaya so I'm going to K37. Let's go! Yes sir mga kaibigan! Oh my god man, hindi talaga ako makapaniwala. Nandito na ako sa Canada. Oh god, thank you so much Lord sa smooth kayo nga biyahe. And legit guys, nanadyo ko sa Canada. And tinuod yun ang giingon nga bugnaw dyan kayo. Imagine guys, ang akong biyahe gikan pagabi, gikan sa Japan. 4 PM sa Japan, abot ko diri ganiha. 9 AM na sa buntag diri sa Vancouver. So medyo taas-taas dyan akong biyahe. And still have one flight papuntag in Bonton para doon na talaga yung final destination natin guys. Talagang ang bait ni Lord sa akin. Grabe, ang smooth talaga ng biyahe. Sa immigration, wala nang interview sa immigration. Just na-print na agad yung study permit. And then good to go. Naghihintay na lang ako sa gate dito sa papuntang Edmonton. So God is good all the time mga kaibigan. Thank you Lord. And dito na nagsisimula ang journey natin dito sa Canada. Hindi ko na na-vlog yung ibang mga nangyayari dito sa flight ko. Pero I try my best na mabibigyan ng kulay yung vlog na ito. Enjoy and God bless everyone. Finally, nandito na tayo sa Edmonton. Grabe, sobrang ginaw guys. Sa Layatina. Hi! Welcome to Canada! Gikuan sa ko, gisugat ko sa akong iyaan dira. Vlogger po. Imagine guys, na ako sa gawas pag init kayo. Pero grabe yung tugnawa. Nilalamig ako. So another 4 hours to drive para ato na gid sa balay. Promise, wag ko mag-joke guys. Dili ni arte-arte ako, dili ni siya OA pero grabe yung tugnawa gid diri dapita. Let's go, let's go, let's go, let's go. Welcome home. Welcome home. Finally, after a long travel. Oh, it's very cold. Oh, no. Finally. Home, Carlo, home. Katugnawa. So I'm gonna pick my luggage and then